Guys, ulam. Ulam natin guys, sinigang. Ay, nayabo. May pritong talong. Na may bagoong. Tsaka ito, sardinas. Opo nga may sardinas. Kaya kainan. Masakit yan. May mga kalabo ka dyan. Lalo ko gamit ko yung sikol. Diba nyo, ay may mga kalabo na boss? No, mawalakan. Uy, ano ba yan? Kanin na naman. Lagyan natin ng bagoong. Wait! Bakay! Tapos kakain tayo ng paminsan-minsan ng baboy. Baboy. Pag natalo ko. Oh, ito! Puro 25 pa rin nanalo, oh. Oy, di. Yun! Parang para 20 kahit yung kapon. Ay, bubat, Uy! Ay! Kaya, ready na. Ano? 28? Lakas to, ah. Titik ko pa eh. Red, ano mo, ano ko? Hindi na ako dito matapos. Lagi lang nakakapit ako dapat, no? Ano? Hindi na. Ay, nag-let ako. Sakit. Marami pa. Maalat. Kulang pa. Kuha pa tayo. Ready, get it, go. Grabe rin ba yung hanap sa mukha ko?
Hmm? Iya, payat lagi hapon. Hmm. Buat lah. So guys, sayang kasi to guys. Buat ang gulay. Pakain na natin to. Mm. Bagoong na lang, natira. Yan, tapos na guys. Mamaya na naman to. Sinaw. Sinaw. Wala na naman.